Gagawin natin tong fish fillet. Simpleng isda lang, karaw. Kalahati yung ano. So gagawin natin tong fish fillet, masarap to. Okay. Slice natin ng ano into pieces. Yan. Hindi lang masyadong maliit. Yan. Siya nga pala, tinanggalan ko kanina ng balat para hindi naman masyadong ano, para wala yung langsa, okay? Tapos ito na yung ano, result. Yan lang. Yan, ganyan. Yan, okay? Wow, ang sarap ng fish fillet. Titikin tayo. Kain tayo, guys. Kain tayo. Ang sarap. Hello po, guys. Welcome back po sa Simpleng Luto ni Enric Channel. So, dito naman po ngayon, tayo ngayon. Mayroon tayong bagong recipe. Siguro alam niyo na recipe na to, pero simpleng ano lang ang gagawin natin ngayon. Ito yung fish fillet, yung pinakita ko kanina na simpleng isda, yung karaw, fish fillet. Okay, so ito yung mga ingredients, guys. So kanina pinakita ko yung kalahating ano, yung isdang karaw, tsaka binalatan natin at saka slice ito natin ng ganito. Okay, so depende sa style nyo na pag slice, ganyan lang. Okay, itinanggal natin yung masyadong maitim. Okay, at saka of course meron tayong onion, meron tayong garlic, okay, at saka meron tayong bell pepper, at saka yung salt natin, isang kutsarang salt, at saka 2 kutsarang asukal, at saka isang itlog, meron tayong isang cup na flour, meron tayong seasoning, ito yung baka naman at saka yung paminta powder. So yung itong mga to, mamaya to sa sauce. Ang una natin na gagawin, papakita ko mamaya yung pagpiling natin ng flour, okay, at saka ipiprito natin. So ito lang yung mga simpleng ingredients, guys. So bago ko makalimutan, ito pala yung gagamitin natin ano, para sa sauce. Yung hindi po sponsor to, original blend na tomato ketchup ng Del Monte. Medyo maasim-asim to, so medyo ano na ma-blend mamaya yung balance natin. Medyo maasim-asim, sweet and sour. Okay, so sana po susunod kayo hanggang sa matapos ang vlog natin. Thank you. Ngayon, guys, lalagay tayo ng kunting asin. Yan, kunti lang. Be sure na malinis yung kamay natin, ano, basta yung kamay. Halo lang natin. Okay, ganyan. Okay, at saka ganito na. Yan, lagyan mo ng itlog. Teka, lagay natin dito. Ano mo lang sa flour. Ayan. Okay. Ayan. Lagay natin dito. Ayan. Tapos dito, be sure na ano, matabunan talaga ng flour. Okay, so hanggang sa maubos lahat. Yan. Okay, hindi mo kamayin. Kung gusto mong madaliin, pwede rin. Okay, so ngayon, guys, nagpainit tayo ng oil. So tapos na ano natin, feeling yung fish fillet natin. Okay, so piprito na natin. Yan. Okay, so isa lang. Okay, yan lang. Yan. Okay. Dahan lang, baka ano. Huwag lang natin overcrowd kasi baka ang dikit-dikit. Okay,
Dito sa kabila, pwede pa to. Yan. Okay. Yan na natin maluto lahat. Tapos luluto tayo ng sauce. So, ito na guys. Na-deep fry na natin yung ano natin. Yung fish fillet. So, yung sauce na lang yung kulang. So, ano natin yung sauce mamaya. Katapos nito, okay? So, stay tuned lang. Wala pang ang sauce. Ang ano na. Sarap tingnan. Right? Okay. So, ngayon guys. Gagawa na tayo ng sauce sa fish fillet natin. Okay. So, siyempre, lagay natin yung yan natin. Mainit na. Kunti lang, kunti. Okay. Kasabay na natin yung onion. Okay. Mahina lang yung apoy para hindi siya masyado masunog. Itong bell pepper. Sayang itong natira. Ayan natin ito lahat. Yan. Sweet and sour. Ayan. Okay. Natin sa tulogin. Susunod natin ito. Uy, ayaw lumabas eh. Ilang maramihan, kunti lang. Yan. Okay. Lalagay tayo ng tubig. So, kung gusto nyo maraming masabaw, okay. Lagay tayo ng isang malaking cup. Pag kulo niyan, lagay tayo ng hindi tayo dadagdag uli mamaya. Okay. Ayan guys, kumukulo na. Lalagay tayo ng pampalapot. Yan, flour. Konti lang. Pag medyo malapot, dagdag tayo ng tubig. Yan. Dahan-dahan lang yung apoy. Okay. Dagdag tayo ulit ng tubig kasi sobrang lapot. You can add soy sauce o ano gusto nyo. Ngayon lalagay tayo ng mga seasoning. Okay. Powder. Palita. Walang maramihan kasi medyo maanghang to powder. Kung may mga bata. Of course ito sweet and sour kasi at saka asin. Yan. Nakita asin, balance tayo. Titingnan na tayo mamaya. Okay. Ito na guys, luto na yung sauce natin. So ang ginawa ko, palagi lang tayo ng stir para didikit yung lapot. Okay, yan na yung texture yan. Yan.
Hindi masyadong malapot. So, lalagay na natin dito. So, ito guys, lalagay na natin yung sauce natin. Tandahan lang. Okay. Katakam-takam. So, yan guys. Sana nagustuhan nyo yung vlog natin. Simpleng isda yung ginamit natin. Sana po patuloy kayong susupport sa channel Simpleng Luto ni Henrik. Saka lalo na po sa mga bago lang po, sana po subscribe po kayo. Yan lang po. Okay? Simple process lang. Mukhang sosyal pero affordable. So thank you po. Sana po patuloy po kayong susupport sa Simpleng Luto ni Henrik channel. At saka po palagi po kayong susubaybay po. Don't forget to press the notification bell lalo po sa mga bago. Thank you po. Thank you. God bless.